ngayon na po ang lahat para sa ating panimulang awit. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon,
Diyos, sumusunod pa ako ng mga tutong mo, Panginoon namin, Yesu Kristo. Ang huli mo muna na inilaban mo para kami yung magkasalusalo. Sa harapan na kami yung magkapapakasakit po sa mga tao. Ipagalaw mo ang aming kailigan, ang iyong katawan na tulo ay aming igaman. Sa gabi mo po, pangangulad mong kaligtasan na tulo sa aming mga pinapakan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawa. Pagbasa mula sa aklat ng teksto. Noong mga araw na iyon, lahat ng inuutos ng Panginoon ay sinabi ng Moises sa mga Israelita. Ang mga ito na may parang isang taong sumagot. Lahat ng inuutos ng Panginoon ay susundin natin. Isinulat ni Moises ang lahat ng inuutos ng Panginoon. Inaabasa, maaga-aga siya ng tayo ng tao sa paanan ng ito.
ang dakila sa sarbote ng bagong tipan. Siya ay nangyayon pagdaon sa simbahan, lalong dakila at walang matulad. Hindi ginawa ng tao, alalawang bagay, wala sa sanlibutan ito. Minsan lamang pumasok si Kristo sa dawang kabalang manala at iyo'y sapat na. Hindi dugo ng mga kambing at isiring bata ang kanyang dalangang loob, kundi ang sarili nyo sa ipagpapatawad ng mga kasalanan natin. Ang dugo ng mga kambing at mga toro at ang abon ng dumalangang bata ay ibinibisig sa mga taong itinutuloy ng marumi. Sa gayon, sila'y nating malinis ayon sa kautusan. Ngunit hindi natihama ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu ay iniari niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang lumilinis sa ating puso't isip upang talagdan na natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos sa buhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ituturo niya sa inyo ang isang malaking sinisigas.
Kunin ninyo ito. Ito ang aming katawan, bika niya. Inawakan niya ang kalis. At matapos ang kasalamat na ibinigay sa banda. At uminom mo sa banda. Ito ang aking dugo. Ang dugo na pinipaan na mabubuhos dahil sa parang. Sinabi ko sa inyo, hindi na ako inaw na alam na mula sa buwas hanggang sa araw na inumin ko ang palang-alang sa kamayaan ng Diyos. Umamit sila ng hino at pagkatapos ng tungo sa mundo ng mga huli ko. Nagkakaroon
siya ay napalito po ang iligtas sa taon. Pero dahil siya talagang mahiwalagdag sa bawat isa sa atin, ang ganyang paliligtas, kayo na mapapaginagkan sa akin. Sabi ay, Father, naniniwala ko kayo sa appointed sa atin. Sabi ko, mayroon pang appointed sa atin. Kumisan na lang tayo ng Diyos. Kumisan na yung mga tanong ng tanong na sila ay Diyos. Na sila ay lang ng Diyos. Sabi ko, agaw na pang trabaho sa Yesu Cristo. Bahagi yung mga kusang yung pangitaw natin. No? Ito, yung Diyos. Sa gitna natin, sa ano ang tinapay ang tanara. Dalagda natin sa mga pagiging bahagi ng ating pag-Diyos. Hindi lang ang Diyos na Espiritu, ngunit ang Diyos na nanandaman. Ang nalis niya, makasama ang tao. Ganun ba tayo ang mga Diyos? Na sa lignanan natin kahinaan at kakulangan ay gusto niya tayo makasama. Hindi lamang sa Espiritu, hindi lamang sa dagdagan. Ngunit nalang siya tayo makasama katawan at dugo. At bahagi mo na kung sa ating makikaw natin na sa ano na tinapay ng anak. Kaya mo ng Diyos na siya ay makita natin, maramdaman natin sa ano na tinapay ng anak. Yan yung sa pagkito na yung pinagkakaroon sa amin ng buong ito. Well, kaya mo ng Diyos. Ang tanong ay kaya pa natin unawangin yung dakilang pamamahala ng Diyos na sa pagkakaroon siya makasama ang tao ay inayahan niya na siya ay makita ang Diyos sa ano ng tinamay, ang Diyos sa ano ng ilang pata ng dugo. Papa ng anak na naging kanyang dugo. So bahagi mo na kung saan ay makikap mo natin. Yung dakilang karamanan na ipinagkakaroon ng buong ng Ama. Kaya ano po yung maging bahagi ng ating pag-Diyos? Na ito, ito yung Diyos natin na nasa gitna natin, ginanais na tayo ay makasama, makapili. Kaya huwag mo natin sa amin yung pagkakataon na kung saan ay nais natin kausapin ang buong ikamagaan lang mo sa walang pagdiriwag ng misa na kung saan tinatanggap natin siya sa ano ng tinapay at ang anak. So kaya nga po yung patuloy natin paanyayang anak kung walang nagla tumanggap kayo ng kumunyo. Ang makita natin na kung saan ang sinasabi ng buong mga pangal, I will be with you till the end of time, ay hindi po isang abstract na pangako. Ito po ay kompleto na binibigay niya sa amin sa banal ng pagdiriwang ng misa. Narito siya, nagbibigas, ibinibigay niya ang kanyang sarili para makinabangan ng tao. Kaya mga lupit ka dahil dumamit tayo sa kanya, pausapin natin siya. Kung wala na lang, huwag ang tayo ang umunyo. Bahagi mo na kung saan ay makita na kapagulong ka kahit na ay galawin po natin si Jesus
dito sa banal ng pandemya, sa banal na simbahan. Mag-usap tayo ng panalangin. May mga nang sasalupan ng ating buhay o pera. Alam niyo, yung sinabi ng natin na tayo malamang isang oras bago mag-misa sa tulong ng ating minister sa buong dominion. Kahit isang ang nakita ng palimigan natin ay dumadalo na yung lay minister sa iyo o ay dominion. Bahagi rin mo, ang sarap ko ay pakihalbata natin. Kung ay pano sa pero sa iyo natin, kung talaga mo sa pera, ay naman dito sa misa, banal na misa, hindi namin mamuntahan. Kakalo-kalo sa baka natin. Hindi namin sa Yesus, sa kanyang banal na presensya na ninanais natin ng usapan ay nandito sa palagi, naghahanap ng aming presensya. Tayo ang abstract, hindi ang Diyos. Kaya ito po yung pagkakataon na kung saan ay huwag natin kalimutan. Ang Diyos na sumasabi, ang Diyos na nagiging kabahagi ng ating pag-Diyos, ang Diyos na nagiging lahat. Hindi na po kanyang pag-silang sa daigdig na ito hanggang sa kanyang pag-akyat sa lahat for the period of 33 years. Then, siya ay nagiging lahat dito sa gitna natin sa Diyos na tinapay ang Diyos na kasama natin. Hindi lamang sa Espiritu, ngunit sa kanyang katawan at dugo. Kaya po, makita natin yung dakilang karangalan na yung pinagkakaroon ng buong pinagmagalan. Hinayahan ng Diyos na siya ay makita sa ano ng kapirasang inamay. Sa ilang pata tumama tayo sa kanya.
sa lugar ito yung kanyang biyaya na nais kong pagkaloob sa atin. Ang kanyang katawa at ang kanyang tubo na siyang paawin sa lahat ng ating kasalanan at magdudulot ng kaligtasan. Ang Diyos, sa pamamagitan ni Kristo, ang aming Panginoon.